Hello everyone, welcome back to my channel. Ang video natin ngayon, gagawa tayo ng isang hair treatment. Ito yung gorgeous Brazilian keratin blowout. Katulad din siya ng mga Keraban, iCure keratin blowout. So isa lang po siya, pare-parehas lang ang effect. So itong gagamitin natin ngayon, gagamitin natin sa ating customer. Ang customer natin ay katatapos lang magpakulay. So ang gagawin natin para lumambot siya, tapos mag-shine yung buhok. So gagamitin natin tong brand na ito. Ito yung gorgeous Brazilian keratin blowout. Ito pong Brazilian blowout, hindi po siya pang straight katulad sa reband. Ito po ay ano lang siya, intense hair treatment para doon sa mga buhok na galing sa reband, galing sa kulay, doon sa buhok na damage na. So kapag ang buhok nyo ay ganun, mas magandang treatment itong mga ganitong Brazilian treatment o di kaya kahit anong brand, basta Brazilian treatment keratin blowout. Pare-parehas lang ang effect noon. So panoorin nyo po ang aking video ngayon. Ang ating client ay kagagaling lang sa kulay. Nilagyan natin ng treatment na ito. Panoorin niyo po ang aking video. Ayan ang client natin. Katatapos lang natin kinukulayan. So, ang kinulay natin dyan ay ash blonde. So, pagkatapos ng ating kulay, so atin siyang iti-treatment ng Brazilian keratin blowout. Yung brand niya ay gorgeous. So, sa pag-apply po ng Brazilian, dapat hindi siya napupunta sa scalp o sa anit. Dapat doon lang talaga sa buhok. Tapos make sure na yung pinakalaylayan ay pantay-pantay na nalalagyan ng gamot mula sa roots to ends. Tapos sa pagbababad naman, 30 to 45 minutes pwede mo siya ibabad. Tapos hindi na siya binabanlawan. So pag naka 45 minutes or 30 minutes, ay bublower mo na lang siya hanggang sa matuyo. Tapos kapag natuyo na siya, pwede na siyang planchahin. Tapos sa pagpaplansya naman, so dapat ang gagamitin ay yung mababalang temperature na init. So ayan si client natin. Nung last April lang ito na reband. Tapos ngayon gusto niya magpakulay, kaya nagpakulay siya. So after ng kulay, atin siyang nilalagyan ng Brazilian keratin blowout. Ayan, maganda mga treatment ng mga buhok na laging nare-reband, laging nakukulayan, para mag-shine at saka mag-smooth yung buhok at saka para hindi siya nagdadry. So kailangan talaga may treatment ang buhok na laging nire-reband. Ayan, natapos na ang 30 minutes. So atin na siyang binoblower hanggang sa matuyo. Ayan, natuyo na siya. So sinusuklay ko muna siya. Tapos i-divide ko na, lalagyan ko ng clip magkabilang side. Tapos atin na siyang paplansyahin. Ayan, dapat may clip ka para maayos ang pagpaplansya. Sa pagpaplansya, ginagamitan ko lang siya ng mababang temperature para hindi siya maluto. Kasi sayang naman ang treatment kapag maluluto lang sa plansya. So mild lang yung init na ginagamit ko sa pagpaplansya kasi ang buhok niya ay medyo maliliit ang hibla. So hindi niya kailangan ng masyadong mainit na
plancha. So ayan, natapos na nating plantsahin. So nilalagyan ko siya ng balabal tapos atin ititrim yung split ends, yung dry ng buhok sa dulo. Kasi ang buhok kasi hindi naiwasan na mayroon split ends yung dulo, so dapat tinatanggal siya. Ayan, inuunti-unti natin tinatanggal natin yung mga part na may split ends para maiwan yung mga gagandang part na mahidla ng buhok. So ayan ang ating gorgeous Brazilian keratin blowout. So ganun lang siya kadali ang procedure ng paggagawa.